What is up YouTube, it's your girl Stormialena back at it again with another video. So in today's video, i-review natin itong Ultrasonic Aroma Humidifier with LED lights na nabili natin sa Shopee. So ayan, ang ganda-ganda, diba? So if you wanna learn more, just keep on watching. So hello, what is up YouTube? It's your girl Stormialena back at it again with another video. So in today's video, magre-review na naman tayo ng product. So I have bought this Ultrasonic Aroma Humidifier with color changing LED. So ganyan siya ang kanyang boxes. And ito ang specification. Size niya is 95 by 100 mm. Weight is 130 grams. AC adapter. DC 5 volts, cable 1 meter. I don't know if 1 meter. Yes, 1 meter length yung cable niya. And ayan. So ayan na yung yung packaging niya, isang humidifier, isang USB cable at saka instruction manual. So it comes with I don't know, 3 colors siguro. Ito. Siguro mga 4, ayan, yung mga shades na available. And, yes, 4 shades available. Tapos, meron din siyang mga 4 na design available. Pero, ito yung gibili ko na humidifier. So, ayan, na-try ko na siya, guys. And, thankfully, gumagana naman siya. Ganyan. Ganyan din siya sa loob. But I expected na mas malaki siya dito. So, ayan. Medyo na-disappoint lang ako sa size niya. Pero, naka-indicate din naman na 100 ml lang yung capacity nito. Pero, nag-expect lang ako na mas malaki siya. Pero, yan. Kaya na siya. Yan. Ito yung gibili ko na humidifier. And, dalawa siya. Isa dito para sa living room. Isa sa office. Para bango and ganahan tayong mag-work. So, ayan. Ganyan siya. And, meron din akong nabiling mga scents from Shopee. So, kukunin ko muna. Ayan. So, these are the scents that I bought from Shopee. Ayan. Flyman Citronella Fragrant Essential Oil 500 ml. And ito naman is Peach. Same lang ng brand, 500 ml. So, ayan, malaki-laki na talaga and sulit na talaga yung bayad ko dito sa mga essential oils na yan. And let's get back to this. So, as the manual or the packaging says, meron siyang USB cord na 1 meter. And ganyan yung kanyang maliit. So, lalagay lang dyan. And, ayan, ganyan siya. At first, medyo na-bother ako. I don't know what's this. So, ganyan siya. At first, medyo na-bother ako kasi hindi ko nakikita na umiilaw siya. Pero, na-find out ko din kung paano siya pailawin later on. So, meron ako ditong extension wire. And my all-time favorite 7-port na USB adapter. So, ayan, kailangan natin ng adapter para sa USB. And isasaksak lang natin. So, ayan. Very handy talaga itong USB port na ito if mahilig kayong magbili-bili ng mga items from Shopee. And USB yung kanyang power supply. USB type yung kanyang power supply. Very useful talaga ito. And mura lang din siya sa Shopee. Pero kapag sa mga stores kayo bumili, syempre mas mahal na siya. So, ayan. I recommend talaga na magbili kayo ng ganyan sa Shopee. Kasi mas makamura kayo. And, of course, sobrang sulit ng inyong binili. So,
ayan, isasaksak na natin siya. So, ayan, nasaksak ko na yung extension wire. And as you can see, all working ang ating USB ports. So, ayan. Lalagay lang, isasaksak lang natin. Ang ating mga humidifier. Okay. Ayan, working. And ito din isa, ayan, working. So, very social siya, no? Patap-tap lang siya para mag-work. Ayan. So, tapos ang kanyang LED is, so, as you can see, wala pa siyang ilaw. Ang gagawin nyo lang is, so, ayan. Meron na. Ito lang yung downside nito. Medyo na-disappoint ako dito na part. Kasi very, ano lang din yung kanyang ilaw. Very mahina. So, ayan. Pwede nyo siyang gamitin ng walang ilaw. Pwede nyo din gamitin ng meron siyang ilaw-ilaw effect. So, kailangan nyo lang i-double tap. So, kapag ayaw nyo ng may ilaw, i-click nyo lang. And as you can see, still working. Pero yung kanyang ilaw is wala na. Pero kapag gusto nyo naman ng ilaw, click nyo lang ulit. Double tap. Ayan, may ilaw na. And still working. So, ayan. Ayan yung ating review dito sa USB humidifier. Ayan. And that is all for our video for today, guys. Don't forget to like, comment, and subscribe to my YouTube channel for more videos like this. See you on my next vlog. Bye!